2, 3. Lain na kayo. Sa padungan ni padong takuan, kabunuan, kalibunan. Ha? Luyo maghawid di mo. Mana hawid ka hani. Abot ta. Ayo. Nasa mantanata sa West Philippine Sea na ni. Hindi na masud anak ko. Yan na pasaglag dagat, kuwag timpla. Mayapo ganina. Kuwangan timpla. Oh, nanata sa kuan, West Philippine Sea na ta. Hi guys, welcome to my vlog. Bang. Sunsa man yung gisakyan. Emperador, ibili ng emperador ang pagkudador, be. Huwag ginabili ng nuno eh. Ay lao, hindi ka na mabasa, hindi ka punta na dahil gatad. Mura na kita badyaw. Yan, bro. Ano na, walisa, kaya pagkabot ato, tagahawak naman dahil. Bro. Paklay ta. Nabali mo niya kung isuot dahil. Di mo niya pang kaligo. Lakaw sa tagamay. Sulahom na kayo. Matagak na yung cellphone. Bye-bye. Ako sapatos, Chris. Ano ka sapatos mo sa kanya? Ano mo sa dagat? Hindi mo ka sapatos lagi. Semua nila. Paano? Tako mo. Ganana ka diya, day. Mara, ipaguyod lang ka naman. Hindi naman ka mo parang sino. Kita na siya. Mura magkaraginom doon kapag emperador. Jin, pernah nggak tuh Jin? Bosak kok.
Ito namin. Kita lang na ko ninyo. Pwede na. Ang na. Okay, para di magsakit yan. Pwede ka mamana eh? Pwede siguro ra? Bawal siguro? Pwede ra good. Buyan naman. Panahon yung buyan naman yun. Paigo na. Ang tagkamunti ba? Ay! Ini kaugma ano yung muro, tanay ko an? Bako na ito nila mga isda. Bukubog asami. Ginamos. Nadagpan. Cyril, anak. Nga nadagpan mo niya. Dila, isuksok sa...
Puro man nag-advertise ko, Coca-Cola. Ano sa kuan? Ligo na ka? Lain na kayo. 1, 2, 3. Evolutionary process going on. But mankind won't be destroyed. The fact Unsa tay mo pagkabinaw maot ba kayo? Mura man ka na go. Saan na nag-dive? Sige na. Uy. Arang-arang na lang. Yan. Wait, tumbling. Time check 5:03 na no. So kami ka uli. Dapat gyapon men sinaligo pa sila. May minhas pang uban. So nas na kayong dagat to. Suwa pa sila na human.